Mga pangunahing bituin ng teleseryeng Lolong, mainit na tinanggap ng mga kapusong Cebuano noong Sabado. Alamin natin ang detalye sa report ni Luan Mayrondina ng GMA Regional TV Balitang Bisda. Mainit ang pagtanggap ng Kapuso fans at supporters sa cast ng Lolong na sina Ruru Madrid at Shaira Diaz. Sa Mactan Cebu International Airport pa lang, naging mainit na ang pagtanggap sa dalawang Kapuso artist noong Sabado. May nagpakuha ng selfie sa kanila. Samantala, hindi magkamayaw ang fans nang personal nang makita ang mga Kapuso stars sa Kapuso Mall Show na isinagawa sa Cebu City. Hindi naman magkamayaw ang mga fans na nag-abang sa iconic mall noong Sabado. Unang nag-alay ng kanta si Shaira. Yes, sobrang happy ako kasi ito, ang daming tao. Talagang inantay nila kami. Nag-abang sila para sa amin, para makita kami ni Ruru, ma-meet sila. And I'm just so happy. Ramdam na ramdam ko yung mainit na pagtanggap nila sa amin dito. Sunod naman na naghandog ng kanta si Ruru kasama ang isang lucky fan sa stage. Maraming salamat po muli sa GMA Regional TV dahil sa pag-aasikaso ng mga ganitong klaseng events at the same time sa iconic mall. Thank you so much and hopefully this is not the last time na makapunta po ako dito. And God bless everyone and of course sana nakapanood po kayo lagi ng Lolong. Ang Kapuso Mall Show ay isinagawa bilang pasasalamat sa mga fans sa walang sawa nilang pagsuporta sa mga show ng GMA Network. Ano pa nga ba ang dapat aabangan sa Lolong? Marami ng aksyon na mangyayari, maraming kampihan na mangyayari. At ito na nga, gaganti na ang mga atubaw. So dapat abangan nyo yan, guys. Maraming salamat po. Every day po yan, every night after 24 oras. Hopefully, patuloy niyo po suportahan ng Lolong. Matapos ang mall show, nagkaroon uli ng selfie sa mga fans si Ruru at Shaira. Ako si Luan Mayrondina para sa GMA Regional TV.